Ayan guys, nandito po ako ngayon guys sa tambayan natin. Walang iba, dito yan sa Tinawagan Hills. Dito po yan matatagpuan sa Barangay Lourdes Old, Baaw, Camarines Sur. Siya nga po pala guys, kasama ko ngayon guys si Sir. Galing pa po sila ng Makati, and syempre yung kanyang pamangkin from Naga City. Ayan guys, magandang panahon ngayon guys. Tamang mamasyal na naman dito sa lugar ng Baaw. Gawa ng napaka-presko guys ng lugar. Kahit tanghaling tapat, marami mga nagdadatingan guys na mga namamasyal din dito guys. Tulad nila Sir guys, galing pa po sila ng Makati at saka Naga City. Si Ma'am, pumunta lang dito guys, napadaan sila dito sa Tinawagan Hills. Gawa ng mayroon pa silang ibang lugar na pupuntahan. Kaya pansin ko rin guys kila Sir at Ma'am, kahit napakahirap yung daan papunta dito sa bundok, nakarating pa rin sila dito guys. Sulit naman yung kanilang pagod, kaya bakas naman sa kanilang mukha yung saya. O Sir, batiin mo na lang Sir yung mga kaibigan natin Sir. Hi sa mga kaibigan ko, family sa Makati, sa Naga, mga kamag-anak. Hi, dito kami ngayon sa Lourdes Tinawagan Hills. Ayan. So mga ano Sir, so mga tropa mo. Ay, sa mga tropa nga pala, paki-follow po si Kuya Lucky Kuy. Yan. Salamat please, Sir. Like and share and follow na rin siya. Yan. O Ma'am, kamusta Ma'am? Ito si Ma'am nahihiya. Huwag mahiya. Normal naman yan Ma'am. O kaway ka na lang po. Batiin mo yung mga kaibigan mo Ma'am. Hello po sa mga kaibigan ko. Ayan. Sa Naga. Ayan, pangalanan mo na lang Ma'am para alam. Marami po sila Kuya. Ayan. Ayaw na ni Ma'am magpangalan kasi marami si Ma'am mga kaibigan from Naga City. Kaya sa lahat ng mga nakakakilala kay Sir, kay Ma'am, shout out po sa inyo. Ayan, binabati po kayo nila Ma'am and Sir. Kaya pagka may time din po kayo, pasyal din po kayo dito guys sa Tinawagan Hills. Dito lang po yan sa bayan ng Baaw. Ito guys, yung itsura guys ng Tinawagan Hills, tuktok ng bundok. Ayan, kitang-kita dito guys yung Naga City, yung mga katabing bayan tulad ng Ocampo, Partido District, Albay, Balatan, Buhi, Bato. Ayan guys. Ito yung itsura ngayon guys ng Tinawagan Hills. Kung marami kayo guys, may service kayong 4 wheels, pasok naman yan dito guys. Pwede nyo nga idalhin dito sa tuktok ng bundok yung inyong sasakyan tulad ni Sir guys. Yung sasakyan ni Sir, pinasok niya dito. Ganda ng sasakyan guys ni Sir, Jumbo. Ayan guys, sa tuktok. Kaya ano pa guys, inaantay natin ngayong summer. Wag nyo lang sayangin yung pagkakataon. Pumunta na rin kayo dito guys. Mura lang dito guys yung entrance fee. Sa halagang 10 pesos per head. Ayan. Sulit-sulit naman guys pagka nandito ka. At saka 20 pesos guys pagka mayroon kang sasakyan na gusto mong dalhin dito sa ibabaw ng bundok. Ano lang naman yung guys, yung 20 pesos na yun sa pagpanatili lang naman yung guys ng daan para maganda yung pag-akyat ng mga sasakyan dito guys. Ayan guys, dito na lang muna guys ang aming video guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutang i-share, like and comment yung aking video guys. At kung bago ka pa lang po sa aking page, huwag niyo pong kalimutang i-follow yung aking page, Lucky Kuy. Ayan. Sir, Ma'am, maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Thank Ayan, you. kaway po uli kayo Ma'am. Ayan.